Apat na high-value drug suspects ang arestado sa isinagawang bypass operation ng otoridad sa Barangay Poblasyon, Aringay, La Union. Mga residente ng Baguio City ang mga suspect na isang 37 anyos na lalaking mekaniko, 19 anyos na lalaking estudyante, 35 anyos na lalaking walang trabaho at 58 anyos na babaeng bakery staff. Nakumpiska sa operasyon ang 15 pakete ng umano'y shabu na tinatayang nasa 135 gramo ang timbang at nagkakahalaga ng 918,000 pesos. May chance na may iba pang babagsakan kasi masyadong marami yun. Dahil kung isang buyer lang, hindi kakayanin kasi mataas masyado. 918,000 yung worth ng shabu mo. Na-recover din ng bypass money, isang caliber 22 pistol, 8 bala nito, 3 cellular phone, belt bag, coin purse at iba pang drug paraphernalia. High value target individuals po sila. Alam naman natin na kung may drugs, kaakibat niyan is may baril. Dahil po protection nila yan, ginagamit na protection. Bukod sa kasong may kaugnayan sa iligal na droga, madadagdagan pa ang kanilang kaso kung mapatunayang walang kaukulang dokumento ang na-recover na baril. Sa mga kaprobinsyahan namin dito sa La Union, lalong-lalo na sa Aringay, sana huwag tangkilikin ang illegal drugs dahil ang proliferation ng illegal drugs talaga dito ay lumalakas na naman. So sana huwag tangkilikin para wala pong mapahamak na kababayan o kaprobinsyahan natin. Dahil ang droga, alam naman natin na nakakasira sa kalusugan at sa future ng bawat tao. Joanne Punsoy, Balitang Solid North.